gana. Kasi 2017 pa. Pabalik-balik lang yan sa hilot. Kahit anong gawin ng hilot yan, hindi ang gagana. Kasi ang sakit mo, nerves. Mga naipit yung nerves mo. Kasi may silent stroke ka eh. Dapat yun hindi yung gagana. Kaso gumagana siya. Kaya kahit anong hilot, hindi gagana. Pag magaling na yung maghihilot, alam niya yan. Basta mga professional maghihilot, yung pag tinuruan ng mga ninuno nila, alam niya yung sakit mo. Pag mga nag-aaral lang sila, hilot-hilot lang sa mga kanto-kanto, hindi pa nila alam yan. Isa lang ang lagi nila nasagot yan. Lamig, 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 lamig. Bili ka ng palamig. Yan po si ate, binabiomechanics. May kapring pala sa inyo eh. Kamay. Dalawa. Yan o. Hindi. Mayroon kang boyfriend. Mataas na lalaki. Ang kulay itim. Oh my God. Tanggalin ang salamin. Masakit, di ba? Kahit anong hilot yan, kasi may silent stroke eh. Kailangan mawala yan. Kahit anong hilot yan, hindi ka mawala. O, di ba masakit? O, di ba? Tingnan mo, pumangit yung mukha niyo. Saglit lang naman yan. Seconds lang naman yan sa sakit. Stop. Kaya anong Bistawin. Ay, para Richard. Sige, tapos naman natin dito. O, di ba masakit? Tingnan mo yung mukha niya. Patama mo yung mukha niya. Yan si ate, oh. Pukpuk. O, pukpuk ulit. Stop. Dalawa. O, paikay-ikay lakad mo, di ba? O, pumasok ka rito, hindi paikay ka. Lalabas ka, paikay ka. Okay. Ano pa rin naman eh? Ano pinagaiba? Oh, pero masastan na konti, no? Mag-i-start mo muna. Continue yung video, sabi mo. Yan. Lahat, linisin, sambitin si Kristo. Yan ang kukuha sa hilot-hilot. Pag magaling yung mga hilot mo, alam niya naman na hindi mahilot yan. Kahit ako manghilot, pag di ko naman kaya, kakaibang sakit mo. Bakit ko pa isisiksik yung sarili ko na hindi ko na magagawa? Paano yun? Malapit na mawala. Meron tong boyfriend. May team. Binabangungot ka? Yan ang sabi. Isunod sa kanya to, ganun din, biomechanics. Lahat. Sige, pwede ka na mag-medyas kung may sa lamin. Sakit ba? Yan. Dito muna. Matatanggal na to, tsaka kulang supply pa ng dugot eh. Matatapos na to, makakatulog ka na ng mahimbing kaysa sa dati. Paspas. Katulad dati. Tama na mo? Tama na ako. Amin. Yan, paspas. Kita mo? Ang buto mo wala sa linya. Kahit anong hilot yan, hindi talaga nakukuha yan. Kita mo simula sa ulo hanggang dulo ng talampakan mo, wala sa linya. Iba kasi trabaho sa ibang bansa. Talagang trabaho kalabaw. Kaya ka nagkaganyan. Kung kaya niya magantay, sabi mo, wala nang gamutan Sabado at Linggo, Lunes. 4 na araw na lang kami magagamot. Kung kaya niya magantay. Wala tayong magagawa. Sa kanila dito. Gantay na lang. Ano yung mga nagtatrabaho sa opisina, yung mga komandana sa mga bangko. Mahina kang magsalita, parang pag tinatanong yung nagtatrabaho sa bangko, ano po yung mga ulitin niya. Mahina pa. Pag nilaki yung mga mata, lalakas niya na. Huwag katatayat eh. Hindi mo siya. Huwag tumingin ka. Tapos tuwa mo siya yung pagkakalala siya. Parang hindi ko naman hindi ko na. Pagkarandante. Tsaka lang din. Tapos gawin mo tatay. Pagkakalala mo na. Damihin mo yung balakang mo rin. Sige, ano pinag-iba? Tayo, ano pinag-iba? Gawaan na po.
Gumana. Ulitin mo, huwag mo masyadong buhat sa inyong katawan. Parang gano'n lang, oh. Yan, sige mo ka. Ayan. Ano ka nag-iba? Kumanda po. Oh, di ba? 2017 talaga masakit mo yan? Oh, paalam ka na. Bumabay ka na din. Yun na po.